We're here na sa Dap Wharf sa Sipaway after mga 10 minutes nga boat ride from San Carlos City proper. When you arrive here, may makita ka mo da nga may mga tricycle. Subong may gina-construct pa din na I don't know kung ano niya siya nga project, pero I think i-extend nila. Ano na ginabaligya man, Nay? Bukayo. Kaya. Or ikaw din sir, ako daw ako. Ano dito ka bitay sa mambukal eh. Yo. Ginapangita naman subong ang food. Diin. Ang gabu-buko. Ginapangita naman subong ang food. Di kami gutom. Diin. Ang balilar, di ko sa kiwi. The view. There. May mga developments pa sila dito. And then the cottage na the indicator ang food. Okay, so our food. Sino pa wala? Dinis man. Crabs, bangus, fish na, Ano nga pa? kilaw, shrimp, sausawan, lukos, and pork. Ano yan? Pagalitin. Vegetable. Ano mga pag-iyan? Pag pilamis, 1,000 ang per night. Per head. Per head. Good for two. Good for two. Tapos kung mag-additional, 300. 200 lang. First user kami. First day, I guess. Dito po. Wow, kami ang first sa restaurant kag first Mandere. Pila siya ka rooms? 1, 2, 3, 4, 5, 6 rooms.
Good evening. Bago lang kami. Tapos, ligo. And we will have our dinner. We have some rolls. Ano saan? Sweet and sour fish. Ano yung isayaw? Noodle and crabs. Coffee mine. Morning casino or breakfast casino. Dito pa? Okay. Dito. This time. Puto na pilit. Puto na pilit. Tapos, ito yan. Coffee ka. Pilit na ka. Bye, Kiwi! Do you love me? Miss Vina, binaliwala ka na rin ba? Charot. Miss Vina. Miss Vina. Naranasan mo na ba binalikan? Tinigura mo. Nagkapangusay, patuyo sa likod yun.